Welcome back mga idol. Mayroon na naman tayong panibagong video. Pasensya na mga idol, medyo nawala tayo ng mga ilang buwan. So ngayon, mayroon naman tayong panibagong video. Ang ating niluluto ngayon ay pork spicy curry. Ito mga idol. At saka mayroon tayo ditong sauce. Ito. So, ano pang hinihintay natin mga idol? Pakanan natin to. So bago pala tayo mag-umpisa, pray muna tayo. So let's go. Oh. Yummy. Mm. Mm. Mm.
Stop, stop. Stop mo, stop. Wow. Cut mo.